And hello at kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon sisimulan natin ang ating series. Actually hindi sisimulan no. So pagpapatuloy na natin ito. So ngayon ay nasa page layout naman tayo sa Microsoft Word 2013. So kung ang ginagamit nyo po ay yung medyo mas updated na ng mga versions ng Microsoft Word ay mukhang ganun pa rin naman ang mga commands na nandoon. So ngayon page layout naman tayo. So last time yung home tab ang ating pinag-aralan para sa dalawang video tutorial na nasa channel natin. Okay, now page layout tayo. Paano natin i-format ang page, okay? So ngayon, tignan natin paano yung una, yung margin na tinatawag. Okay, so dito sa margin, sabi dito adjust margins. Set the margin sizes for the entire document or the current section. Choose from several commonly used margin formats or customize your own. Pwede rin. So, click natin itong drop down menu at may lalabas dyan. So, meron tayo ditong normal. Ayun yung dimensions niya. Meron tayong narrow. Meron tayong moderate. Meron tayong wide. And meron tayong mirrored. And then, meron ding isa pa yung Office 2003 default. Now, kapag margins, kailangan na tayong maging aware dun sa apat. Yung top, left, bottom, and right. So, alam naman natin na yan kung saan makikita dito sa ating page, no? Now, etong last custom setting is malaking bagay ito. For example, if meron kang ginawang format para sa margin na hindi siya available dito sa mga default or sa mga presets na tinatawag. So, saan makikita yung last custom setting? Kung gusto mong baguhin, punta ka sa custom margins. And then dito, pwede nating baguhin yung top, left, bottom, and right. For example, gusto kong gawin na 0.5, so 0.5. Kahit 0.5 lang, pwede na yun. And then sa keyboard, pindutin nyo yung tab. Yan, magmumove yan kusa, no? And then tab ulit kapag na-input nyo na, and then tab 0.5. Now, yung nakikita nyo dito is yung top, left, bottom, and right ay pare-parehong 0.5 inch. Ibig sabihin kalahating pulgada. Okay, and then, okay lang natin yan. So, yung orientation, mamaya na pag-uusapan yan. Okay? So, as you can see, ito na ngayon yung ating margin. So, itong nagbi-blink na I-beam na yan. So, yan yung ating marker kung saan yan. Dyan yung ating margin. Dito sa left and then dun sa top. Yan. So, if we're going to type here, ayan, makikita nyo yung ano. And then, pwede mo naman siyang tignan into 100%. So, ganyan kalaki yun. Okay. So, that's for our margins. Yan. So, pwede nyo naman explore yan kung paano explore ang margins. Now, for orientation, ito naman yung orientation natin. Sabi, change page orientation. Give your pages a portrait or landscape layout. Okay, so pag-click natin ito. Ayan. So, meron dalawang options. We have the portrait and the landscape. So, dalawa lang yan. Yung portrait is, typically kapag gusto mong mag-print ng mga pictures na portrait, pwede siya. Or kapag nagsasubmit ka ng mga, gumagawa ka ng mga resume, yan, ng mga curriculum vitae, pwede dyan. Now, for if gusto mo namang mag-print ng certificates, pwede yung landscape. Yan, typically sa mga certificates, landscape ang ginagamit. So, yan. Or kung gusto mo mag-print ng picture na naka-landscape, so mas malaki yung kanyang length or yung height niya ay mas maliit. Yan, so preferably landscape ang ating ginagamit. Okay. Now, meron pa tayo dito yung size na tinatawag. So, size, obviously, ito yung mga paper sizes. Okay. So, with regard sa paper sizes, meron tayong A4, letter, legal, A3, A3+, B4, B3. So, itong mga to, ito yung mga commonly used na mga types ng papers. Yung A4, ayan, commonly yung photo paper, no, A4 size yon. Yung letter, ito yung short bond paper. Yung legal na 8.5 by 14, hindi po yan yung long. Okay? So, yung A3, yan, mas malaki siya ng kaunti sa A4. Actually, mas malaki talaga, no? Now, baka tinatanong, nasaan po dyan yung pang long bond paper, yung long coupon bond? For example, yun yung gagamitin natin. So, unfortunately, wala siya dito sa mga presets natin. So, again, yung letter, ito yung short. And then, yung long, pupunta tayo sa more paper sizes. And then, iseset natin dito yung ating, punta tayo sa layout muna, o sa margins. Gawin natin portrait, okay? And portrait muna siya, and then balik tayo sa size.
more paper sizes. Palitan natin yung height niya ng, para po maging long, kailangan 8.5 by 13. Ayan. And then press OK. So, sa point na to, yan, nakita nyo naman, humaba siya, ba? So, yan ngayon ay long coupon band na po yan in the real world. Okay. So, let's proceed. So, meron tayo naman dito ngayon yung sa columns. Okay. So, tong columns ay mas makikita natin to if we're going to have some paragraphs here. Okay. So, para sa columns, meron tayong 1, 2, 3, left and right. Yun yung mga columns na basic, no? Okay. So, again, meron tayong 1 column, ibig sabihin isang column lang. Yan yung default, syempre. 1 column lang. 2 columns, pwede rin. 3 columns for left and right. Commonly ginagamit to kung gusto mong magtipid ng papel, or if you want to make your work presentable na naka-column siya, no? Okay. So, kuha ako ng information from the internet. For example, let us search for yan, sa mga pet lover dyan. Okay, sa mga pet lover, so for example, kuha ako dito and then kukuha lang ako ng paragraph, no? For example, I have to get this first paragraph. Yan, para mapakita natin. So, copy ko lang yan and then balik tayo sa Word. Then, paste natin. So, ano lang tayo, keep text only. Okay? Now, so dito ngayon, as you can see, ano lang siya, yung single column lang siya. So, napansin nyo, hindi pa edited to. So, sa mga next video tutorial natin, papakita naman natin paano mag-edit. Okay. So, dito, ang purpose lang nito is para mapakita natin yung columns. Yan. And so, justify din natin, Control J. So, sa home tab, na pag-usapan na natin yan. Now, in here, pag highlight ko to, Control A, and then columns, pili ako 2 columns. Yan. So, nakikita nyo po ngayon, pumunta sa left side lang yung ating text, no? Okay, so paano natin mas makikita yan? Palitan natin yung paper size ng mas maliit lang, letter lang. And then, lakihan ko yung ating font size. And you will see na ayan na po siya. Diba? So, meron na tayong 2 columns. Okay? So, 2 columns. Now, if I want to change that to 3 columns, ayan. Ayan. Diba? 3 columns. So, bakit tanong nyo, sir, pwede po ba yan kahit naka-landscape? So, orientation, palitan natin. Gawin natin landscape. Ayan. So, pwede rin siya, no? Ayan. So, pwede mong liitan. And, pwede mo pang baguhin yung columns niyan. Gawin mong for left, for example. Hindi ko pa na-try yung left eh. Ayan. So, ganyan naman kapag left. So, as you can see, mas marami yung content dito sa right, no? And then, kapag naka-right naman tayo, mas marami yung content dito sa left. Okay, kung gusto mong mas marami pa, punta ka sa more columns and then pwede mo i-adjust yung width, yung spacing. Yan. So, ito, mga pang professional works na yan. Pwede nyo nang explore yan. Depende sa iyong usage. Pwede tayo dito ngayon maggawa ng, for example, 5. Yan, 5 columns. And then, pwede ka maglagay ng line between. Tignan natin. Ayan. Okay. And then, alisin natin yung right. So, naka-right kasi yan eh. Gawin natin, 3 columns. Ayan. Ayan. As you can see, meron siyang parang divider, no? Ayan. Merong line. So, pwede mong lagyan, pwede ring hindi. So, if I'm going to use 5. Ayan. And then, lilitan ko para makita nyo. Ayan. Ibig sabihin, between columns, pwede tayong maglagay ng line. Saan makikita yan? Dito po mismo sa columns. Ayan. Dito. So, line between. So, pwede kong i-uncheck yan. And then, wala na yan dito. Okay. Yan. And marami pa mga options dyan na pwede natin gamitin para mas mapaganda yung ating document, no? Pwede mong i-adjust yung width kung gusto mong iba-iba. Pero ang default nito is pare-pareho yung kanilang width and spacing. Yan. Kasi nga may naka-check yung equal column width. Kapag in-uncheck ko to, yan, pwede mong i-modify yung bawat column width at spacing. So, para maging maayos, so equal column width lang tayo. Okay. And then, apply to selected text kasi yun lang naman yung na-select natin. Okay. Pwede naman i-apply mo sa whole document. Okay. Then, okay lang natin yan. And ganyan ang ating output.
So dito sa video na to, pinakita natin paano baguhin yung margin. So let's say gamitin natin yung narrow or yung moderate lang. Yan, so nagkaroon ng change dun sa top and bottom. Balik natin siya sa narrow. Narrow yung 0.5 top left and right, no, and bottom. And then pwedeng orientation, baguhin din. Yan, portrait. So landscape yung ginamit ko. And then size, pwede mong ibahin. Kung letter, short lang, A4. Yan, yung photo paper, A4 yun eh. Okay. At yung mga iba pang klase ng papel, most of them ay A4 size. And then yung columns, nakaka-discuss lang natin. Okay, so yan lang muna para sa ngayon. So medyo iniiksian ni Sir Lupheht ang mga video tutorial para madali nating ma-upload. So maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang video tutorial na to, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe din at share mo sa mga classmate mo na nagpapatulong paano gumawa na paano i-modify yung page sa Microsoft Word. And again, this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.